Today marks a very significant moment in my life as I celebrate with you all. Panatag ang loob ko na iiwan kayo. Ina, alam ko lahat ng hinahangad mo para sa kumpanya magtatagumpay. You're not qualified to be a CEO in this company. May matibay na kaming evidence na magpapatunay sa mga illegal deals. Ma'am Ina, wala po kong alam sa sinasabi niyo. Wala nang bisa ang pagiging CEO mo dito sa kumpanyang to. Anong ibig sabihin nito? This is Madam Orea's medical records. Si Ma'am Oria ay may malalang sakit. She was diagnosed with Alzheimer's disease. Tumigil na kayong dalawa! Ito ba mga panahon na bago niyo ipagawa tong deed of donation na binigay niyo dito kay Ina na to, did you inform Attorney Morales about your medical condition? Your show is now over, Ino. Kailangan mo na bumaba sa tronong kinauupuan mo. And that's it. It's my Ina is and will be the only CEO of my company. Madam? Madam Aurea. Lola, oh my God! Lola! Lola! Call some help! Oh my gosh! For God's sake! Oh my God, Lola, are you okay? Kamusta ka? Nasaktan ka ba? Kamusta si Lola? Kamusta si Lola? Dadalhin na nila sa ospital na. Sasamahan kita doon. Huminga ka muna. Tumaas ang blood pressure ng pasyente kaya siya nahimatay. Right now, we've already managed the blood pressure and her vital signs are stable now. But the patient still needs to be admitted for monitoring. I've already informed Dr. Villa about this. Thank you, Doc. I'll go ahead. Okay. Naku mo, mabuti na lang at walang masamang nangyari kay Madam Aurea. Naagapan ng pagtaas ng blood pressure niya. You know, it's all Ina's fault. Hindi pa rin ako makapaniwala na itinago lahat ni Mama to sa amin. What do you expect, tita? Nilason na ni Ina yung utak niya. Ngayon, alam na natin kung bakit nagkakaganyan si Lola. Because of Ina's brainwashing. Well, you know, that's very typical of Ina. Expertise niya to manipulate other people para makuha yung gusto niya. Well, ngayon nabistado na siya. Hindi ako papayag na gagawin niya yung kay Lola. And the only way to do that is to make sure na hindi na makakalapit si Ina kay Madam Aurea. Well, in that way, sure tayong hindi na niya mapapaikot ang lola mo. So, ano nang mangyayari kay Ina? Well, katulad nga ng sinabi ko, dahil nga ginawa yung deed of donation na yan, after ma-diagnose with Alzheimer's si Ma'am Oria, wala naman sa lahat ng dokumento niya. And pati yung disinheritance will na pinagawa ni Ma'am Oria para tuluyan mawalan ng mana si Joan, ikaw, Yuan, basura lahat yun. So you mean, maibabalik ang lahat kay Mama? Babalik ang lahat sa dati. Lahat ng shares si Ma'am Oria nasa kanya pa rin. At lalabas pa rin na tunay na tagapagmana niya. Si Yuan at si Joan. Did you hear that, Yuan? Sa atin na ang shares ng kumpanya. Ayoko mo nang isipin yan, Joanna. Come on. Dapat unahin natin ang kalagayan ni Lola. We just learned she has Alzheimer's. At hindi yun basta-bastang sakit. Our focus should be her health and her condition above all else. So please, can we make this our primary concern?
really sorry na umabot sa ganito ang nangyari. Hiningi din kasi sa akin ni Madam Aurea na huwag ipagsabi ang nangyayari sa kanya. And that's her right. Meron din kaming tinatawag na patient's confidentiality. Kaya ibig sabihin, hindi namin pwedeng ipagsabi ang anumang medical information about our patients. So, I'm clueless. How did you get hold of Madam Aurea's medical information? Dok, huwag na natin palakihin yung issue na yan. Ang importante, nagawa natin ng paraan, di ba? In the first place, hindi lang naman yung health dito ang pinag-uusapan ni Ma'am Aurea. Even yung company namin. Doc, dahil sa kondisyon ni Mama, alam ko hindi na stable yung pag-iisip niya. Tuloy na ba siyang makakalimot? There will be lapses in her memory. Hindi yan maiiwasan. Parte yan ng pinagdadaanan ng may Alzheimer's disease. In the coming weeks or months, her condition will deteriorate. So she needs your unwavering support. In addition to medical treatment and therapy na maaari nating maibigay sa kanya, she needs your strong support system. Anyway, I still have rounds. I have to go. Narinig niyo yun? Anytime now, pwedeng lumala ang kondisyon ni Madam Aurea. Buti na lang naagapan natin, no? Kaysa tuluyan pang makontrol ni Ina yung utak ng lola ninyo. But with Ma'am Aurea's condition, I think we need to do an urgent step. Bago patuloy ang kumilos si Ina. What do you mean by that, Tito Charlie? Ito na ang tamang panahon para ilugar natin si Ina sa dapat niyang kalagyan. Salamat, Francis, hindi ko ina-expect na tutulungan mo ko. Sorry din kung tinago ko yung... You don't need to apologize. Kung kagustuhan ni Lola na ipatago yung health condition niya, I understand that. And I respect that. Ako nga dapat ang humingi ng sorry dahil sa ginawa ng dad ko ni Naan. Francis, huwag na muna natin pag-usapan yun. Importante makita ko si Lola. Tama. Check ko lang kung saan na yung room ni Lola. Wala na daw kasi siya sa ER. Sige, please. Ay, nakita. Yuan. Kung pumunta ka dito para makita si Lola, huwag mo nang ituloy, Ina. Hindi ka naman papayagan ni Mama at ni Joanna na makalapit kay Lola. Pero kailangan kong makita si Lola. Gusto ko malaman kung okay lang siya. Kung maayos ba yung kalagayan niya. Hindi rin naman kita papayagan, Ina. Bakit? Sinabi ko naman lahat ng kailangan kong sabihin, Nagsorry naman ako na kung sumunod ako kay Lola. Ano pa bang gusto niyong gawin ko para mapatunayan lang sa inyo na wala akong masamang bala kay Lola? How about the manipulation regarding the deed of the nation? Wala akong alam doon. Ang alam ko lang, yung ginawa yun ni Lola para sa akin. Just stay away from Lola and get out of our lives. You know, at first I gave you the benefit of the doubt. Sabi ko, baka mali lang talaga yung pagkakilala ko sa'yo. And baka Lola really sees something in you, that's why she trusts you. Pero all along, tama si Joanna. Para sabihin ko sa'yo, Yuan, recently ko lang nalaman na may sakit si Lola. Kahit sa akin, tinago niya yung kondisyon niya. At yung mga panahon na binibigay niya sa akin yung shares niya, wala akong alam noon. Kaya wag niyo akong pagbibintangan na minamanipulate o sinusulsulan ko si Lola dahil hinding-hindi ko magagawa yun sa kanya. At hinding-hindi na ako maniniwala sa'yo, Ina. Muntik na mahulog sa trap mo eh. Pero buti na lang, nagising ako. Napaikot mo man si Lola, but you will never be able to manipulate me. Hindi na.
At hindi na rin uubra yung mga drama mo at yung mga alibis mo sa akin. Okay? So, pwede ka nang umalis. Yuan, gusto... What is happening here? Francis, I suggest na ilayo mo na tong user na to bago tawagin ko ang guards para palabasin siya. At sino ka para gawin yun? Subukan mong saktan si Ina. And what? Ano? Akong sasaktan mo? Game! Hindi kita uurungan, Francis. Tama na yan. Huwag na kayong mag-away. Aalis na ako para wala nang gulo. Ina. Hey, what's with your face? Bakit parang nakipag-away ka? Wala. Pagod lang. Are you sure? Tito! Tita! Gising na si Lola. But I think wala siyang maalala sa nangyari. Hindi niya alam kung ano yung nangyari kanina at hindi niya rin alam kung bakit siya nandito. So, tama nga si Dr. Villa na may mga instances na magkakaroon ng lapses sa memory niya si Madam Aurea. At hindi maganda yun. Tita, that's why payag na ako sa gustong gawin Tito Charlie. At kailangan natin siya gawin agad-agad bago pa yung magawa si Ina. Now, Ina will lose everything. Pati dignidad at reputasyon niya. Sis, kumusta? Nakausap mo si Madam Aurea? Ate. Ate, bakit ka iyak? May away sa'yo, no? Okay ka lang, ate? May sakit sa'yo? Ate? Okay lang, ate. Ano, masaya lang ako nakita kita. Athena, where is Lola Pink? Is she okay? Gusto na nakita Lola Pink. Kailan natin visit Lola Pink? Lola Pink. Lola Pink. Kita mo lang. What do you mean hindi totoo yung deed of donation na ginawa ni Lola para sa aming dalawa ni Yuan? Ano yun? Parang fake? Walang visa? Huwag ka munang mag-overreact, Joanna. Pakinggan mo muna kami ni Charlie. We did what we believe was the only way. Para makuha niyo na yung shares niyo talaga ng kapatid niyo na para sa inyo talaga. At mabawi na kay Ina. Listen, Joanna. The moment we learned about the illness of your Lola, naisip lang namin nila na
pwede namin itong magamit para mapawalang bisa yung binigay ng lola ninyo kay Ina na deed of donation. And ako naman as a lawyer, nagpa-process na ako ng mga paperwork, documents, mga legal papers para maging authentic to. Kasi palalabasin ko, bago pa ma-diagnose ang inyong lola, meron na talagang original na deed of donation na binigay sa inyo ni Yuan. So yun ang gagawin natin. Alam naming mali. Pero ito lang ang tanging paraan para hindi makapalag si Ina. Once na mapunta sa inyo ni Yuan ang share, kayo na ang mamamahala nito. Di ba yun naman ang gusto mo mangyari? Pero Tita Lani, si Yuan ba alam to? Mas makakabuti kung walang alam ang kapatid mo. Pati na rin si Sonia. We need to contain this. Tayo lang nakakaalam for now. Pero Tita Lani, Well, Joanna, kung ahayaan nyo na lang na maibalik sa dati ang shares, magiging parang guardian na kayo ng kapatid mo sa lola nyo, di ba? And, to be honest, no? Wala kayong magiging karapatan dito sa ganyan, no? At ang nakakatakot pa nito, and there's a possibility, na mag-appeal tong si Ina para mapatunayan na meron talagang bisa yung deed of donation na ibinigay ni Ma'am Oria sa kanya. At kapag nagkataon yun, Joanna, I'm sorry, makukuha at makukuha niya yung shares ng kapatid nito. I don't think so, napapayag. So, Hell no, Tito Charlie. fine. If this is the only way for me to gain power sa shares ni Lola, I'm on board. Well, you just made the best decision of your life, Joanna. Congratulations! Bukod sa deed of donation, kayo rin ni Yuan ang magiging guardian ng lola niyo. Kaya mahahawakan mo na pati ang ibang kayamanan ng lola mo. As you all know, Ma'am Oria is in the hospital right now. She was admitted dahil nga tumaas ang kanyang blood pressure dahil nga sa mga nangyari kagabi. And in connection with that, nakausap namin yung attending physician niya. And sabi nga ng doktora ni Ma'am Oria, Ma'am Oria has Alzheimer's disease. Yes, I know. Oo, alam kong nabigla kayo, even me. Kahit ako hindi ko inaasahan yon. Pero may mga bagay na nangyayari na hindi talaga natin inaasahan. Kaya meron tayong mga babaguhin dito sa kumpanya natin. At kinakailangan nating ipatupad ngayon. And because null and void ng deed of donation na ginawa ni Ma'am Oria, dahil nga ginawa niya to nung siya'y diagnosed na merong Alzheimer's, lahat ng shares ni Ma'am Oria ay babalik na ulit sa kanya. Even dun sa disinheritance will na ginawa niya, hindi na yun valid. Well, what I'm trying to say now is Yuan and Joanna, sila na ulit ang magiging tagapagmana ng lahat-lahat ng shares ni Ma'am Oria from this company, ng De La Costa Food Corporation. Well, dapat lang, Tito Charlie. Malaki talaga yung kamalian na nagawa ni Lola dito. Joanna, may sakit si Lola. Pwede ba? Well, and one more thing. Dahil meron ng lumabas na deed of donation na ginawa ni Ma'am Oria, ito yung panahon na wala pa siyang sakit. And this is legit. Okay? This is valid. At kapag yan napirmahan na ni Yuan and ni Joanna, sila na magte-take over ng entire company natin. Okay? So it's official. Yuan and Joanna De La Costa, sila na ang nagmamay-ari ng lahat-lahat ng shares ni Ma'am Oria
dito sa De La Costa Food Corporation. Congratulations! Regarding dito sa pagiging CEO ni Ina Villarazon, walang kwenta na to, ibaliwala nyo na. Because hindi na to valid. Okay? Because one of the heirs will need to assume control of the company. Well, while we are currently facing challenges, particularly in Lola's condition, hindi ko naman dapat pabayaan ang kumpanya. So it is with a heavy heart na tatanggapin ko ang posisyon as the new CEO of De La Costa Food Corp. Ano nangyayari? Oh, come on, Ina. You should know by now kung ano nangyayari dito. Oh, right. Thank you for reminding me. Pwede bang lumabas muna kayo? I need to have a discussion with my department heads. Dahil sa nangyaring gulo, nakagagawa niyo lang naman. I need to address and resolve the issue. No need. Dahil naayos ko na. And just to clarify, starting today, they're no longer your department heads. They're under my authority now. Ano pinagsasabi mo, Joanna? You have no place here, Ina. Alam mo naman na hindi valid talaga yung hawak-hawak ng deed of donation. So hindi na ikaw ang CEO ng kumpanyang ito. Hindi ba nakita? Inayos ko ng lahat. Pinirmahan na ni Joanna, iniwan yung totoong deed of donation na ginawa ni Ma'am Oria. Sila na ang totoong tagapagmana ng lahat-lahat ng shares ni Ma'am Oria sa kumpanyang ito. Hindi. Hindi niyo pwedeng gawin to. Alam niyong hindi papayag si Lola dito at kailangan ko muna siya makausap regarding this. Para saan? Para ba ikutin mo ulit? Oh, come on, Ina. Expired na yung pagiging fake and wannabe De La Costa mo. So it's time for you to leave. Okay? Hindi, Joanna. Hindi ako alis dito. Hindi niyo ba nakikita tong basurang to? Hindi niyo ba siya naaamoy? Ilabas na yan! Ilabas na yung basurang yan! Tara na po, ma'am. Hindi! Saan tara? Hindi! Hindi ako alis dito! Ano ba? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Joanna! Sandali! Huwag niyo ako kalad-karin! Aalis ako! Bitawan niyo ako! Hindi niyo ako kailangan tratuhin basura! Well, you are, Ina. And you even stink. Kaya umalis ka na at dali mo yan nangangamoy mo pagkatao away from us. Okay? Maayos ako ni Lola nilagay dito sa kumpanya. At wala kayong karapatang para bastusin ako. Kung meron man taong may karapatang paalasin ako ng kumpanya, si Lola lang yon. Well, I hate to burst your bubble, Ina. Pero wala na si Lola dito para protektahan ka at kampihan ka. Your glorious days are over. Kaya simula ngayon, tapos na ang reynahan ng babaeng to dito sa kumpanya namin. I have been appointed as the new CEO of De La Costa Food Corp. Ako lang ang boses na papakinggan ninyo. And this freaking garbage is about to be disposed. Bitawan mo ko!
Don't you dare nalapitin ng babae ng Yuan. Hindi dapat kaawa ng katulad niya. Para sabihin ko sa'yo, Joanna, malinis ang konsensya ko. Wala akong kinakatakutan dahil wala akong niloloko. Kung meron man dapat katakutan dito, yung nasa tabi nyo. Dahil ninanakawan niya ang kumpanya. Kaya kayong dalawang dapat mag-ingat. O Ina, magdahan-dahan ka ng pananalita mo dyan, ha? Dahil dyan sa pamimintang mo sa akin, pwede kita Wala na akong kasunod, obligasyong pampakinggan ng mga sinasabi nyo. Dahil hindi naman ako pati ng kumpanyang to, di ba? I wish you luck, Joanna. Never come back here again, Ina! What's your next plan? Yeah. Sinaantay pa rin naman natin yung order ng korte, diba? Para sa full takeover. Kaya kong mapabilis yan sa korte. Mukhang sanay ho kayo gumawa ng questionable actions. Does this imply na yung mga sinasabi ni Ina kanina totoo? Yung mga binibintang na anomaly in this company involving you? Nasaan po yung pasyenteng naka-admit dito, si Mrs. Aurea de la Costa? Inuwi na po ng pamilya niya against medical advice. Ang narinig ko po, ililipat daw po na ibang ospital. Mga gamit ni Ina yan, ah. Don't tell me, itatapon mo yung mga yan. Eh, yun naman talaga yung ginagawa sa basura, diba? Actually, I have something better in mind. Ano ba? Ano?